ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music!
Basic! Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic!
Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko na Istorya po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot. At matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na, at tatagas. Ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Uncle. Dear Uncle Dago. And Tita Max, Tanya Chinita. Tago nyo na lang po ako sa pangalang Ina. 27 ng San Juan City. Yung sikat po para sa Wata Wata Festival, kami po yun. Bukas nga may concert kayo dun, di ba? Mamaya na yan, Ina. Mamaya na po. Yan, paka-maritis naman, Ina. Proud lang. Marites, nagpa-promote nga ako eh. Sorry, Ina. 5 years na po kami ni Clarence. Siya naman ay 29 years old. Parehas po kaming may trabaho na at handa na rin naman call and tits if ever mag-propose siya sa akin. Kaya isang beses nga po, na-excite ako dahil Bakit? may importante daw siyang sasabihin sa akin. And I feel na magpo-propose na yan siya. guys. This is it! At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Wala, nawala ako. Kinakabahan ako, babe. Babe, huwag kang kabahan. Kaya mo yan. Ano yun? Ano yung pag-usapan natin? Teka lang, i-video natin to kasi baka importante to eh. Huwag mo na i-video. Ayoko, alam mo naman ako. Introvert ako na tao. Sige no, Huwag mo na please, i-video. video lang natin. Saglit lang, video natin. Huwag na nga. Sige na, hindi ko naman lalagyan. Huwag ka naman yung cellphone mo. Huwag na. Huwag na mag-video-video. Huwag na nga. Sige na, dali na. Video na lang tayo. Sige na. Baby, Hindi naman ayan na na. kailangan i-video yan eh. Ayan. Huwag ka na magalit. Ayan na. Babe, importante to. Alam ko, kaya sabi mo, importante mag-uusap tayo. Di, pumayag ka na. Sige na, magtatampo ako. Love you. Ayan na. Ayan na, naka-record na. Pwede patayin mo yan. Ano kasi... Love you. Of course, ready na yung sagot ko dyan, no? Hello? Ina, mahal Feeling- kita. Alam mo yan. Mahal kita. Ang sweet naman ng baby ko. Hello? Propose na Pero- yata siya. Ready na yung kamay ko.
Babe. I'm so sorry. Oh my God, umiiyak ka pa, babe. Babe, umiiyak ka pa. Huwag ka umiyak. Mahal na mahal din kita. Clarence, I love you. I love you so much. I'm so sorry. Hindi ko naman sinadya eh. Hindi ko sinadya. Hindi ko talaga sinadya. Hindi ko talaga sinadya. Sorry. Ano ba yung pinag-uusapan natin? Bakit ka nagsasorry? Kasi, ba't ka nagsasorry? Wala ka namang kasalanan. May nadisgrasya ako. Nasagi mo sa motor? Nabuntis ko siya. Sorry. Kachat-chat ko lang naman yun. Wala naman yun eh. Kachat ko lang talaga yun. Hindi naman yung sinadya. Promise. Kinaro ko nga yung akin talaga. Positive akin, pero di ko siya Pinaprank mo mahal. ako. Bago ka mag-propose, pinaprank mo ko, diba? Tapos after nito, diba proposal? Ano, antayin mo na, sabihin mo, it's a prank. Hindi to prank. Sorry. Sorry talaga. Pero ikaw mahal ko, hindi ko naman pakakasalan yun. May nabuntis ka. Ikaw pa rin yung Totoo? pakakasalan ko. Magpo-propose na ako ngayon. Ikaw naman yung mahal ko eh. May nabuntis Gusto ka. ko lang maging klaro tayo bago tayo Pagsalitain mo ako, may nabuntis ka! Hindi mo sinasadya! Ano yun? Ano yung hindi sinasadya? Anong klaseng pag... Ano yun? Aksidenteng nahubad yung pantalon mo at tumigas yan? Aksidente, ha? Aksidente lang talaga lang. Sorry. Pero di ko pakakasalan yun. Sa'yo akong papakasal. Magpro-propose na ako ngayon. Abala mukha mo, buti na record ko. Buti na video ko. Buti na video. Akala ko kasi magpo-propose ka. May nabuntis ka. Magpo-propose ako. Ano Pero gusto ko lang malinaw lahat. Malinaw na ano, hindi kita iiwan? Ano gusto mo maging martir ako? Ha? Maging tanga ako? Ano gusto mo maging bobo ko, ha? Ayoko na. Akala ko prank eh. Naka-ready ako, magpo-propose ka. Nagpaganda ako para sa'yo. Akala ko ako lang, paano lang yan? Paano mo ako naselis yan? Sabi mo, loyal ka, hindi ko naramdaman. Sorry. Anong aksidente? Diyan ka na! Ah! Sorry. Ina! Anak, kumain ka na. Naalala na kami ng nanay mo. Malis kayo dyan, mama! Mama! Sorry po. Ayoko muna makipag-usap sa kahit na kanino. Buksan na namin yung pinto mo, ha? Anak, Anak. anak, kumain ka naman. Kumain Lalaki ka. lang yan, nak. Oo, tulad ng ama mo, papalitan mo din yan. Ba't ako? Ba't ka gumagano seryoso eh? Gusto talaga. Serious. Papalitan mo na ako? Serious tayo. Hey! Aray! Mama, hindi ito oras para kayo dyan, kumidi kayo. Hindi komedi yan, anak. Nag-alala na sa isang linggo mo, nangayayat ka na, o hindi ka na kumakain. Lalaki lang yan. Paano po ako makakain? Hindi ako makapaniwala nung ulit-ulit ko sa utak ko. Nasalisiyan po ako, may technique. Iba yung Clarence na yan. Ano talaga yan, anak? Di ba, darling? Ano po? Ganun talaga yan ang buhay. So ganun talaga mga lalaki. Hindi Sabi lahat. mo. Hindi lahat. Aray Sinasabi ko. ko na, nag-a-agree ka. Sabi mo, ganun talaga. Huwag May mo na mga lalaking pera ganyan. bawi. Isang basong iye. Hindi nga ganyan yun ang sinasabi ko.
Para makamubon ka, paturo ka sa tita mo. Sino man? Tita Aileen mo. Madali yung ako. Kailangan pa bang i-memorize yan? Sumagot ka, darling. Tama, yun Basic! ka expert. Basic Ayan, pala. ayan. Tama. Hindi pala tama ang tagline. Basic. Basic. Kailan pa ba i-memorize yan? Tama. Papalitan mo na naman. Sige, gusto mo talaga, ha? Oo nga. Diba? Anak, gusto mo lumabas. Kanor, mag-drive ka. Kaya mo pa ba mag-drive? Ang laki ng gout mo ngayon Kaya eh. ko mag-drive, wala lang tayo sa kutsi. Mag-book tayo ng Green GSM. Tapos ako mag-drive. Sabi mo kasi kaya mag Hindi, wala yung kotse. Mag-book na lang tayo. Tayo magtagaytay. Daling, Ah. wala, hindi talaga tumatawa yung anak natin eh. Ano ba kaya? Papa, mama, labas na lang po kayo. Anak, Na-appreciate ko po yung effort niya, pero kung lalabas po tayo, iiyak lang ako dun. Pagtitinginan lang ako ng mga tao dun. Okay lang. Wala naman tayo paki sa mga tao. Sila nga pangit, di natin pinakailaman eh. sabi, pagpakit sa akin, tingin niyo asawa ko. Hoy! Hindi ka pangit. Di kita aasawahin kung pangit ka. Yan ang gusto ko. Ako pala yun scam, guys. Anak, Ana! ang aray mo, patak! Late reaction lang ako, pero narinig ko yan. Guys, akala ko bingi yung asawa ko, guys. Narinig yun. Daling, wala pa rin epekto. Sige, thank you po sa pagkain. Kainin ko po yan, pero di ko muna po kaya na konti lumabas. Opo, balikan nyo na lang po ako, mama. Papa, sorry. Pasensya na. Baka kasi matrigger lang ako. Sige po. Daling, dito ka muna. Ayoko nga po eh. Sa aking mata. Sobrang nasaktan po ako, Colentits. Paanong aksidente? Paano hindi sinasadya? Ba't ganyan pare-parehong dahilan ng mga lalaki kapag may nabembang silang iba? Isang buwan po akong hindi halos makakain, nagkakasakit, butot balat na ako. Hanggang sa isang araw, naisip ko, tama na. Tama ng pagmumukmuk. Ginawa ko po, nag-entertain ako. Tama po si Tita Aileen. Yes! Tama po siya na dapat hindi titigil ang mundo mo dahil sa lalaking walang kwenta. Na di pinahalagan yung pag-ibig mo. In-entertain ko po si Samuel. Matagal na rin kasi siyang dumidiskarte. Hindi ko siya type pero pwede na. Yun po, sumasama-sama akong lumabas sa kanya. Para lang makalimot. Ay, tama na yan. Medyo nakainom ka na. Hindi okay lang. Ang gwapo mo talaga, no? Ngayon mo lang yung sinabi sa akin. Pwedeng hindi. pahawak sa balbas mo. Oh, yeah. Read my lips. Buti hindi mo yung inahayat kasi bagay na bagay sa'yo eh. Talaga ba? Dati-dati sabi mo, madumi ako tignan. Hindi, nung lasing ako pwede na eh. Aray Joke mo. lang. Alam mo naman ako, joke. Pero salamat, Samuel, sa pagsama, ha? Wala ka naman. Basta para sa'yo. Teka lang, maraming tao dito. Huwag dito. Saan ba? Ako nang Okay lang bahala yan. sa'yo. Huwag dito nga. Tara na. Sinagot ko po si Samuel Colentits. Mas pinili ko nga yung taong mahal ako. Dahil nadala na ako kay Clarence. At makalipas po halos isang taon,
Bigla ulit siya ng karamdam. Ba't ako nabubulol? Aray mo! Siguro, ito na yung closure. Sa tingin nyo? Salamat ha at nakipagkita ka sa akin. Hindi, gusto ko rin naman to kaya hindi mo kailangan magpasalamat. In fairness, blooming ka ngayon. Thank you. Hindi, nagsisimula na akong magpakipakita ng skin. Dati kasi ayaw mo eh. So ngayon. Ganun ba? Mas gusto ko kasi naka-polo shirt ka lang. Anyways, ano ba yung pag-usapan natin? Kasi pupuntahan pa kami, check up ako today. Samahan na kita. Gusto ko maging maayos na tayo. Please, patawarin mo na ako. Sising-sisi na ako. Tsaka nag-usap na rin naman kami ng babae. Susuportahan ko yung bata pero hindi na kami papakasal. Hindi niya rin naman ako mahal eh. Sabi niya ano lang din. Init lang din daw. So baga sa amin, susuporta ako dun sa bata pero Kaya nakapagkita, makipagbalikan ka? matagal na kita gusto Nagsisisi ka na? Nagsisisi na ako. Please. Pero late na ang lahat. Clarence, kaya ako po magpapa-check up kasi 2 months na yung tiyan ko. Ano? May kinikita kang iba? Ang tingin mo sa akin, 1 taon na yun. Siyempre naman, no? Ganun lang kadali sa'yo lahat? Wow! Coming from you? Coming from you na habang tayo may binuntis? Ako pa yung sasabihin mong ganun lang kadali ang lahat? Wow! Loco stalking! Please. Patawarin mo na kasi ako. Please. Balikan mo na ako. Di mo ba narinig? Bingi ka ba? Bungol ka ba? Buntis na nga ako. Kay Samuel. Pinaprank mo lang ako. Sarap ba makarma? Kasalanan mo to. Kasalanan mo lahat. Sinaktan mo ko. Ha? Sinaktan mo ko. Ganun. Ha? Maghanap ka ng ibang lalaki dahil Hindi ako naghanap. Mahal ko si Samuel. At siya, mahal na mahal niya ako. hindi mo siya mahal. Alam kong ako yung mahal mo. Ang kakapal ng mukha mo. Asyumero ka naman. Paka-asyumero mo. Alam mo, tigil na natin to. Akala ko closure eh. Hindi pala. Babalik lang kung gaano kasakit yung ginawa mo. Tapos ngayon, sinisisi mo pa ako. Nakipagkita ako. Natural, may buhay ako. Hindi mo kontrolado yung buhay ko. Sino ka ba? Paano mo nagawa yan? Ano paano nagawa? Ikaw paano mo nagawa? Lahat. Ha? Halos mamatay ako sa pag-move on sa'yo. Tapos yan pa makukuha ko ngayon? Nasalita? Na paano ko nagawa lahat? Ibalik mo yung, tanungin mo yung sarili mo! Paano mo nagawa lahat? Alam mo, wala ang pumuntahan tong pag-uusap na to. Aalis na ako. Hello, please. Patawarin mo na ako. Napatawad na kita, pero hindi para sa'yo, para sa akin. Para sa akin. Diyan ka na. Ina! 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 Metro's #1 Love Radio. Basic! Morning! Na-experience mo na ba yung biglaang aya na uuwi sa mahabang kwentuhan? Biglang aya na nauuwi sa mahabang kwentuhan? Yung sandali lang pero inaabot na ng ilang oras. Iba talaga po kapag kasama ang birkada. Kwentuhan na may kasamang tawanan.
At panigurado kabisyo, marami ka pang kwentong pale pilsen dyan. Kaya naman pag-usapan natin yan sa San Miguel Pale Pilsen Special Edition ng Tita Max Confession. Kita-kits po tayo sa susunod na Facebook Live, mga birkada. Morning, welcome to Sabi ng Friend Ko! Ayan, good morning and thank you kay Miss Ina. Ganda ng story. Oo. Pero maganda ba talaga? Happy ba siya sa napili niyang ano? Happy na siya ngayon. Revenge niya ba yun o naka-move on na talaga siya? Move on na siya. Actually, ano ano daw to, yung anak nila ni Samuel, 3 years old. So, nangyari tong katas niya na gusto niya lang i-share yung bago pa dumating si Samuel sa buhay niya na ganun daw yung kabigat yung na-experience ni Ina. Ayun. So ngayon, naman siya, Disney princess naman daw siya kay Samuel. Ayun. Yeah. Papa. Pero anong update kay Clarence? Siyempre wala na siyang update doon. Hindi niya updatein. Ba't siya mag-update Pero pa baka doon? may naririnig-rinig siya. Siyempre yung pinutol niya na yun eh. Wala ka ng update dyan pag ganyan daw. Ganun ba yun? So wala siyang naririnig-rinig, di niya ini-stalk sa Facebook. Hindi. Ka-move on na siya. Okay. Ilan taon na yung baby nila? 3 years old na nga daw. 3 years old. Si Ellen Happy for Joy. you. Nabitin siya sa kwento. Oo nga eh. Joel Cruz, sayang, di ko naabutan. Turu, asan ka ba kasi? Nambababae ka na. Yan na, nag-react ka pa kasi. Parang Good morning ka na lang sana. Uy, shout out Brian Salvador, mga taga San Miguel Corporation Logistics. Good morning! Yes, may buntag ninyo niya. Mga taga San Miguel, congrats ha. Hinebra San Miguel, nag-champion pala, congrats. Anyway. Ayan, si Tin, good morning Tin. Si Glory, si Edison. Balabo na tayo. Washing from Washing. Korea. Baka naglaba to doon. Morning, mga Morning, nasa Mama Korea. Tisay, morning. Ohay gozaimasu. Ayan. And happy trip sa mga babiyahe. Good morning sa inyong lahat dyan. Naaliw ako sa inyong dalawa. Natatawa ako pag natatawa kayong dalawa sa drama. Oo nga, Thank kami nga you, natatawa din Herm. kaming dalawa eh. Natatawa. Thank you, Herm. Ayan. Eto muna. Speaking of San Juan City, taga San Juan si Ina, eto. Sana makabisita kayo bukas, Ina, dahil meron tayong libreng concert. Hatid saya! Concert ng Love Radio Manila. Anong oras yan? Alas 7. Yes, alas 7. Alas 7 na yan. Pinalitan ko alas 7. Oo, Start agahan ng nyo kasi mahaba ang pila para nasa unahan kayo. Talaga nang tatalsikan kayo ng laway ng ages. Tsaka matalsikan ng papremyo. Oo, Dahil syempre pag kukuha tayo ng mga Tama. players, pinakamalapit. Oo. Tas may mga prizes tayo, may cash, meron tayong mga merchandise items, may mga t-shirts tayo from Love Radio. Yan, pamimigay natin. At makakasama natin, Super Jojo Mendrez! Naiba at Aegis! At syempre, kumpleto din po ang mga Love Radio DJs. Andiyan din si Kuya Kajotino at ang buong Love Radio team. Yan, nandyan po kami lahat Nandyan po bukas kami. sa San Juan. And daghang salamat sa City Government of San Juan kay Mayor Zamora. Thank you, Mayor. And sa City Tourism. Kay Baby Mayor Zamora. Thank you, Tita Glory. Salamat din sa ating mga sponsors. Goldmine Rice! Goldmine Farm to Market now available for franchise. And Astron!
Sulit appliances sa kabante kang gamitin araw-araw. Astron, alagang maasahan mo. Birch Tree and Protect. Freshness every day. Yay! Thank you so From much. Baguio City, good morning sa inyo. Si Riley ba yan? Morning sa inyo. Sa Hulu-Sulu, Rama Absari, Mahapya Mapita. I hope I got it right. Yung greetings natin mga Muslim brothers and sisters natin dyan sa Mindanao, may buntag ninyo. Mahapya Mapita. From Bataan, thank you. From Abu Dhabi daw, sexy mo daw, sabi ni Powerpuff. Thank you. Ang taba, no? Ellen, Ellen Joy, punta ka doon para... Mama Ellen Joy. Ellen ba, Ellen? Anong pronunciation yan, ma? Parang Ellen, no? Para sa akin, Ellen eh. Hindi Ellen. Ellen Joy. Yung pangalan niya. Guys, Ganun. nilagyan ng sungay, guys. Gawa nun. Yeah, morning, si Gerard Mesiano. From Antique, Villa Sordali. Uy, mga shoutout mga maniba dyan sa Antique. Mga kababayan ng lola ko dyan. Good morning. Ayan, salamat kay Atilina Gabaw. Good morning, te. Ang proud ko kay kay ate girl kasi hindi siya naging marupok. Hindi niya binalikan. Oo, nakakatuwa, nakaka-inspire maging strong sa mga pamagitan ng gandong stories. Nakaka-inspire Dahil maging yun strong. sa Totoo. kanyang tita. Dahil sa tita Aileen niya. Aray mo! Ang tagal nga ng tagal niya mag-move on, 1 buwan. Dapat 2 days lang naiyak. Okay na yun. Diba? Well, sige. Bigay na natin yun sa'yo. At least, ibig sabihin nun totoong nagmahal ka lang talaga. Pero sana mas mabilis. Mas mabilis. Ayan, may buntag. Mga OFWs natin. Again, nasa Abu Dhabi, nasa Saudi, saan man kayo ngayon, may buntag. Sa Middle East. Send your stories, guys. Uncle Dagol or Tanya Chinita. Maraming salamat. Yes. Thank you so much, everyone. And see you tomorrow sa concert. Kita-kits tayo. Bukas ng umaga, Sabadog Show. Sa Sunday naman si Tita Max. Ayan. Maraming salamat, guys. Babel. Akin na napapatulin, partida hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasayaw ko naman na para makarenda. Palep, palep. Metro's #1 Love Radio. Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya
Ay. Hindi ko mukha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, My turn. Okay. Okay. Yan. To, pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Oh, na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinamsampinan mo ko dito. Flashback. Saan pa na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba! I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Nasaan
Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe na. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin.
mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Kasi ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle. Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Hala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Mara. Kami. It's okay, it's not offensive. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Paano nakakatawa sa sinabi ko, dude? Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang
And technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of bullying. Kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at saka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira may nag-send ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Gusto mo ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What should be paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan niya? Wala bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, alam mo ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Kasi sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you that I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? So ano ba, akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko mang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw.
So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka. It's a prank! I am so sorry, guys. I am so sorry. I am so sorry. I am so sorry, everyone. I am so sorry. Sorry po. Sorry. Pero talaga sinabi ko. Hindi ko Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala mag-ano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po. Protective ako kay Broski kasi nakita nung si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick.
Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan?
aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Huh? Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na sa... Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Hoy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa
Ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala... Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mama, huwag naman ganyan. Oh no! Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Metro and Mega Manila. Mayong adlaw. Kasama nyo, manggas para sa Siko. Sino? Ako. Sino ko? Umani ng reaksyon online. Ang Cebu Pacific matapos umanong hindi payagang i-hand carry ng ilang miyembro ng Manila Symphony Orchestra ang kanilang mga violin case. Spell symphony. Capital Sim. Patungo silang Palawan. Ayon sa orchestra, pina-check-in ang mga case kahit kasya naman umano sa overhead bin. Sagot naman ng airline, lumampas sa carry-on size limit ang ilang kaso kaya kinailangang i-check-in. Ngunit libre itong ginawa at pinayagan pa rin dalhin sa cabin ang mismong mga violin. Patuloy na pinag-uusapan online kung sapat ba ang naging konsiderasyon sa mga mamahaling instrumentong pangmusika. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ano masasabi mo? Call. Violin na yan. Tanungin natin yung piloto. Andyan na si Express, oh. Dito ba siya? Kausapin mo. Hi, Express. Long time no see.
Maayong adlaw, Luzon, Visayas, Mindanao. Di ba Ma'am, frustrated piloto pero nakapag-aral ka naman, di ba? yes, ma'am, pero wala. Dahil pobre lang ako. Alam ng taga Davao, pobre lang ako. Kaya wala, di ako natuloy magpiloto, ma'am. Pero ano masasabi mo? Babaero ba ang piloto? I invoke my right to privacy. Yun lang ang tatanong ko. Thank you so much. Ingat. Salamat po, ma'am. Okay, yun Mabuhay kayo, mga piloto. lang. So yun, nakuha. 6% yun sabihin. May mga tropang piloto mahirap na. Masaktan. What do you think, Col? Ako naman, for safety, pero sabi nga kasi ng mga taga-orchestra na hindi lang naman daw yun yung biyahe nila. Parang time to time nagta-travel na Tas sila. nagagawa Tas naman ngayon- ni Biff before. Oo, before. So bakit ngayon biglang, may bigla ang policy ba na ganyan? Kasi hindi na-explain, so nagkaroon ng miscommunication. Kasi kahit... Parang na-experience ko na yan, Col. Anong experience ng Tita Max? Sige nga. Anong airline yan? Cebu Pac din. Naranasan ko din yan na dati may pinayagan sila sa baggage ko. Tapos? Tapos Nung huli, hindi na. Hindi ko na lang sasabihin kung ano yung eksaktong nangyari. Oo, pero parang make-up. Oh. Nasa parang bote ng spray net. Parang lumang spray net. Sabi sa spray net, sa parlor pa yan galing. Parang ganun, parang bote lang naman, pero hindi spray net yung laman. Pero sobra Sabi siya ko ng sabi ko, hindi sobra. 100 ml. Hindi siya. Pag sobra ng 100 ml, bawal hindi. talaga yun. Hindi, pero ginagawa ko na yun tuwing event ko, dinadala ko siya. Hindi siya, syempre alam ko naman yung policy ng sobra sa 100 ml. Pero nung nakita yung bote na parang spray net daw siya, bawal daw yung aerosol. Ay, oo, kasi Sabi nga ko, pero nung nakita naman na yan last time sa hand carry ko, okay naman. So, hindi ko alam tuloy, sino bang susundin? Parehong airlines. Sa anything na may So, ang parang aerosol, yung Oo, spray bawal na, talaga yon. So, ang kinatwiran ko, hindi naman aerosol ang laman niya. Pero, ganun po yung bote. Parang ganun. So nalilito. Naiwan. Sayang naman yan. Hindi ko na sinabi. Yan na nga sayang. So, yun. Ito lang din yung ko dyan. Sige, kung bawal talaga, explain lang ng maayos. Kasi kung pinayagan naman yan sa ibang airlines, bakit naman hindi po pwede? So, iba-iba. Iba-iba. Oo, Siguro magkaroon na lang ng uniformity, di ba? Yun yung... Kasi eto lang... Halimbawa, ilagay doon, violin, bawal o pwede. Ilagay na lang sa labas ng airport. Violin. Ba? Bawal o pwede. Hindi, charot lang. Pinakita ko kasi binitbit na nila yung violin nila. Binitbit na nila sa loob. Pwede na siguro nag-practice na lang sila doon. Nag-practice. Nag-ano na lang sila, basker. Sabi ng violin? Sabi ng Parang iba yung tumunog May isa lang ako, itong concern ko lang pag sa Sevpak. Kasi, pag 20 kilos ka, bawal na may 10 ka na dala, plus may 10 ka na dala. Dapat pag-isahin mo. Bakit may ganun? Oo, Col. Yun talaga. Isa pal, hindi. Pag sa pal ka, hindi. Kaya basta 20 kilos yan, dalawa man yung dala mo. Depende siguro sa airlines. Hindi pwedeng accumulated. Dapat sa isang bagahe. Hindi sa Sevpak nga. Sa pal, hindi naman. Air Asia, hindi naman. Diba? But Hello. anyway. Galit po si Uncle. Hindi, nagtatanong lang naman. Mag-zipline ka na lang, Col! Oo nga. Spell zipline. Capital C. Zipline eh. Ang galing. Tumasikilawin mo dito, naramdaman ko. Ha? Nag-zipline na lang siya. Yung piloto. Yung pasahero. Pero maganda yung nila, mga... Pinipilit ko talaga itong yung violin nga! Sabi nung taga-orkestra. Ngungi-ngungi. Ano bang sound? Sige nga. Ngungi. Ngungi. Sabi ng violinist. Oo. Violinist? Tumugtog siya. Yung violinist. Yung piloto. Violinist. Tama. Violinist, yun na nga. Baka marumi, kaya nag-violinist. Guys.
Sabi nung sabi nung... Sabi ng piloto. Akala ko yung janitor kasi naglinis eh. Pero in fairness, maganda yung mga... Yung FA. Mga FA nila dyan, ha? Ng Cebu Pack. Ibig sabihin, for uncle. Mga bisyo, tingnan kung may nanalo ng 1,500 sa Love Knows No Boundaries. Nahatid sa atin ang Charm Fabcon Purple Eternity. Para bumango ang damit mo, mag-Charm Fabcon Purple Eternity ka. Good morning, Direct Feel! Kayo pa rin po ay nakatutok sa stasyong number 1. Ito ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number 1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gagalaki! Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number 1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya.
Araw-araw ang saya at tanggap na nila. Tanggap na nila dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya at tanggap na nila. Tanggap na nila dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Hey! Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali, kumikinang ina! Dear Nicole Ayala and Diego Bandido, nakikita ko po ang iba't ibang mga Miss Universe pageant. Iniisip ko tuloy, i-push ko na kaya yung aking anak na 18 years old na sumali. Ay. What do you think? Kasi bata pa lang po siya, nagjo-join na siya sa mga pageant. Mula dun sa Little Miss sa barangay namin, hanggang sa school nila. Kaya parang feeling ko she's ready for the big stage. Ayan. Ang tanong, Oh. ang tanong, yung anak mo ba ready? Ayan. Diba, ayan tayo mga magulang eh. Oo. Feeling ko ready na siya. Ayan, alam mo yun yung tinutulak natin yung mga anak na sumayaw sa harap ng mga ninong. Sa panahon natin, yung Correct. pinapatayo ka sa taas ng Correct, table. correct.
Yun nga, tas sasayawan mo yung mga ninong at ninang mo. Kasi papakita mo na magaling ka pa. Kahit na labag sa kalooban mo yung pagsayaw-sayaw. Diba? Pero kasi sabi ng nanay mo, sabi ng tatay mo, gawin mo. So yun yung first na kailangan nating tanungin. Mami. Ready na ba sila? Correct. Ready na ba siya? Gusto niya bang mag-big stage? Correct. Is this something na pagtutuunan niya ng pansin, ng lakas, ng enerhiya? Pakatandaan hindi po lahat ng mga bata na kung ang trip nila noon ay maging doktor, hanggang paglaki, gusto pa rin nilang maging doktor. So kung nung bata siya, join siya ng pageant, tanungin niyo muna ang sarili ninyo, kayong pamilya. Kaya ba siya nagjo-join kasi gusto ninyo? Gusto ng bata? O dahil kayo yung nag-push? At dahil bata siya, wala pa siya magagawa. Ayan, tama. Diba? Kakapush nyo ng sa anak yun, baka masubsob Correct. Hindi, totoo yan. Pagka lumaban na sa big stage na mga ganyan, masusubsob yan sa mga halimaw na mga kalaban. Kasi baka hindi pa sila ready yung heart nila kasi mabubroken heart ka talaga, di ba? Gaya po na napagkwentuhan namin nila Nicole, nila Conyo, na yung may mga halimaw talaga na mangangain ng buhay ng mga kontisora. At hindi natin, ang pinag-uusapan natin dito, hindi lang kapwa Pilipino, Ang sinasabi lang, kapwa Pilipino pala, mangangain na kontesera. Correct. Diba? Mangangain na sila. Paano? Ang goal mo naman kaya ka nag-join dyan, makarating sa international stage. Yun naman talaga diba? Paano na lang kapag dumating na yung mga halimaw ng Venezuela, mga halimaw ng mga Puerto Rico, yung height pa lang parang tatapakan ka. So kaya namin sinasabi to, hindi sa discouraging agad. Baka naman sabihin mo, grabe naman, napakanega naman nitong sila. Real talk lang. Correct. Na una sa lahat, dapat gustong gusto siya ng anak mo. Yun ang pinaka-importante, yung pinakamahalaga. heart niya. Correct. Kasi talaga dudurugin kayo, yun yung mga titans Nako, na tinatawag. totoo, mga titans talaga. Pag sinabi mong titan, giants. Diba, meron ngang mga iba, parang narinig ko before na sa Venezuela, bata pa lang. Ibang klase yung training nila Ibang klase, bata pa lang yun. Siguro pakalabas pa lang sa sinapupunan ng nanay Diba, umaano na. Ini-extra yung training, pwede ito, mahaba yung correct. Yung spinal column, diretso. So sa loob pa lang ng tiyan, nakikita na nila. Samantala sa atin, paglabas, hihilutin mo pa para humaba yung paa. Puputulin mo pa yung pilik mata para humaba. Diba? So, it's important. Alam mo naman, sa totoo lang, ang pageantry sa Pilipinas ay parang basketball na rin. At boxing. Diba? It's one thing that we are very, very, at social media. Correct. Yan yung, I think, yung mga bagay na talagang passionate tayo about Pag basketball, lahat ng mga lugar, kahit anong klase ng liga sinasalihan. Meron kang makukuhang mga sponsor para sa mga tawag doon, jersey. Jersey. Kasi talagang sinusuportahan natin yung basketball. Noon pa man kapag si Pacquiao ay may laban, boxing, walang tao sa kalsada. Tigil lahat, pati yung mga snatcher, mga kriminal. Correct. Pinakamababa ang crime rate kapag lumalaban si Pacquiao sa ibang bansa. Ganon din pag pageant. Huwag kang makikipag-usap sa mga Becky sa salon kapag ongoing ang sarado mga pageant. Yung parlor. Sarado. Huwag ka rin magpapagupit pag natalo yung natin. Kasi baka kalbuhin ka sa inis. So, ibig sabihin, ganun tayo ka-passionate about yung mga ganito. Like, pageantry, passionate din tayo dyan. So, yun yung isang bagay na kailangan nating dapat passionate yung sasali. Yung may katawan mismo. Correct. Dapat manggagaling sa kanya yung fire. Tama. Kasi kung hindi kompresado lang, wali. Hindi kasi pwedeng kaya tinatanong ni Nicole, ready na ba yung anak mo? Dahil hindi pwedeng mediocre lang yung mo Correct. Nasa gitna ka lang, pwede na. Hindi kasi ang pwede na. Hindi pwede ang pwede na. Recently nga na nag-judge si Madam Mayet de la Rosa. Nakita ko yun. Co-presenter siya Ang Mayet de la Rosa Fine Jewelry is co-presenter ng Miss Universe Philippines Cavite. And ba't ko sinabi to? Hindi po biro yung mga co-presenters. Ito yung mga kayang lumaban sa big stage. So, ibig sabihin, kunyari, makita mo yung mga judges, mga artista, mga CEO ng mga malalaking kumpanya. So, dapat, ikaw mismo, mga ganong level ka na bigatin din. Kaya, uulitin namin, ready ba yung anak mo? Yan. Kasi nanay, hindi naman ikaw ang sasali.
Feeling kasi natin lagi may mga ganun tayo na parang, ay nako, ang anak ko gusto ko maging Miss Universe, candidate, ganyan. Gusto ko maging Miss Philippines, gusto ko i-represent. Gusto ba nung bata? Tanungin muna natin. Di ba? Yan talaga yung pinaka-importante kasi pagdating sa laban, ikaw nakikipagbarilan eh. Hindi naman yung nag-uutos sa'yo, sige, labang ka na. Oo, hindi. Kasi ikaw, alam ko, ready ka na. Tama. Oh. Ikaw yung sasabak doon. So, yung anak mo ba di ba, ready ba siya? Tsaka, aminin na natin, ready din ba kayo financially? Yan, isa pa yan. Kasi, may kaakibat na gastos. Meron. Yung mga make-up, yung mga buhok, yung mga kung gusto mong, kasi ang enhancement parang hindi naman, ever since hindi naman bawal paggawa ang ilong. 'Di ba? So kung feeling mo mas gaganda yung anak mo kapag mas matulis yung ilong, o may budget ba dyan? Correct. 'Di ba? Yung mga pampahaba ng legs, 'di ba? Meron ba? Ewan, di ko sure. Padagdagan ng buto. Correct. Yung mga pampadagdag ng buto. Alam mo, hindi naman imposible. At saka ginagastusan talaga, di ba? Tama ba na yung may trainer ka talaga na kinukuha? Hindi yung pwedeng, paano maglakad, paano sumagot. Pero hindi pwedeng yung kapitbahay mo lang na parang magaling rumampa. Tapos yung magde-train sa'yo yung kung paano sumagot, yung kumari mo lang na. Kumari mo rin daldalera. Hindi pwede yung ganon. So, tapos yung pag-articulate ng pagsagot. Yes, correct. Ang daming At saka pag-iisipan nyo, paano bang atake natin? Ataking pabebe. Parang may branding din siya. Totoo. Ataking pabebe o kunyari single mom, ang atake natin as a single mom or ang atake ba natin taga-probinsya. May mga kwento pang ganon. Ayan. Pero hindi natin mabubuuan lahat ng yan, mami, kung hindi sure yung sasali. Kumbaga, in short, you need a team para i-push mo yung anak mo. Kami naman po ay nag-real talk lang. It is not to discourage. Yes, oo. Ang sabi, perfect yung term na ginamit ni Diego, Titans. Ang mga kalaban mo dito, yung height pa lang nangangaina. Maaari kasing maramdaman mo ay matangkad ka na, mga 5'7" ka. Ganyan. Pwede, kasi lagi naman ganyan pag halimbawa, kasi ang regular na height ng mga Pilipina, 5'3" to 5'5". Matangkad na nga yung 5'5" eh. So, nasa 5'7" ka. Pag nag-5'7", agad yung mga kapitbahay, yung anak mo, isali mo, di ba? Tapos pagdating mo sa totoong competition. Correct. 6'1" sila. Nanliit ka. 6'1" po yung kalaban. Pero okay lang yun. Kahit 5'7" ka at 6'1" siya. Kung meron kang ibang ibubuga. Correct. Diba? So, kaya nga, di ba, it makes sense. Sabi ko dati, sabi ko, bakit may mga title yung mga tsunami lakad, walk? correct. May mga, may mga, meron pa nga bayun, laglag bala. May mga ganun. May ganun kasi nauso nung time na yun. So may mga ganung klaseng walk. Yan, oo. Kasi, so, talagang pinag-aaralan siya. Yes. So siguro, tama ba? Parang depende yan sa katawan mo kung anong walk ang mga mababagay ganon, sa'yo. siguro. May mga something siguro. Wag mo ko tanungin kasi simpleng patag nga lang natitisod ako. Natitisod walk sa'yo. Sa bagay. Pag nakagi pa rin natitisod. Tisod walk. Ang walk ko ay 5'6", 5'5", 5'6", 5'5", 5'6", 5'5". Para bago 6'7" na lang. Ayan, 6'7". Ops! Sabi nila, luma na yung 6'7". Pagka sinasabi ko sa anak ko yung 6'7", sasabihin niya talaga sa akin, please don't say that. That's so 2025. Sabi ko, eto lang yung 2025, anak. Last month lang. Last month lang. Ay, di ba, kahapon nga kasi in-accept namin yung award. Uy, thank you, De La Salle, Araneta University. Salamat, Gawad La Salanieta. Salamat po. Most outstanding FM radio station. Yan, thank you. Ayun sabi ko kay Nicole, kasi napansin ko parang mga Gen X di ba? Oo. Sabi Gen Z. Gen Z pala, Gen Z. Sabi ko, mag-Gen Z term ka mamaya. Tapos nataranta ako, sabi ko, ano ba mga Gen Z term na ano? Kasi yung fine shite, kasi yata, para baka hindi pwede sa school, kasi fine as yata, yung parang pinagmulan. So hindi ko, ang naisip ko kagad yung Sigma. Sigma tsaka Slay. Di yabang-yabang ko pa sa anak ko, I used Sigma and Slay. Sabi niya, Mom, that's so luma. Luma na ba? Sorry naman. Ang hihirapan talaga tayong makahabol sa nila eh. Totoo. Pero importante humahabol ka talaga. Correct. O, ano yung sinasabi mo, kinikwento mo dito sa yung yung award? Oo. Na mga Gen Z's ang nandun. So, ikaw, gumamit ka nga ng term, di ba? Na lumang Gen Z term na pala. Na luma na Tsaka, pala. alam mo ba, hindi na uso yung LOL. Oo. Parang ID
JLOL. Ano? Basta may ganon. So parang ganon din. Nag-e-evolve. Basta Oo. nag-e-evolve. So parang ganon din. Baka yung paniniwala nyo about beauty pageant is Ayan, correct. outdated na. Tama. Ayun, Diba? IJBOL. BOL. Ayun, IJBOL. So, hindi na siya LOL. Ano Hindi, ibig diba, sabihin LOL, alam na natin yung Oo. LOL, diba? Laughing out loud ba? Oo. So, IJBOL, I just burst out laughing. So, superlative siya ng LOL. Ibig sabihin, mas Burst. to the, oo. Oo. Kung hindi lang siya basta nakakatawa, nandun siya sa to Sobra. the As maximum in, level. nag-burst siya. Oo. Kaya, dagdag kaalaman. IJBOL. Kung tawang-tawa ng bonggang-bongga, IJBOL, di ba? Hindi lang LOL. Oo, hindi lang LOL. Luma na daw Ayan. yung LOL. So kung gumagamit ka pa ng LOL, alam na this. Ayan. Lumang tao ka na. OG ka na. 'Di ba? Ay. Ganon. So babalik tayo. Tama si Jegs na nabanggit niya yung tungkol sa mga Gen Z terms. Yung pageantry, ganun din. Oo. May mga makabago ng Yan. ibang paraan. Meron pa IJBOLITIS. Ano to? Ang dami ko na nga problema. Dumagdag pa tong mga acronym na to. Pambihira. Nakakaloka. Parang bastos pakinggan. Parang mabaho. Hindi, parang Diba? ano mo, parang ang nakikita ko dito, parang gusto talagang i-separate ng generation ngayon. Yung kanilang mga, Oo. yung vocabulary nila. Oo, na, guys, kayong mga kagaya nyo, halimbawa, Oo. yung anak mo, you don't belong to Kaya us. nga Yun nga. Ano ba yung tao? Meron pa silang term Kaya hindi na sila nag-uusap sa Facebook kasi mga matatanda nandyan yung nanay at tatay nila eh. Kaya ako, hindi ako active sa Facebook. Ako din. Kasi mga matatanda lang daw yun nandyan. Sabi nila. Ganun. Oo nga, sabi daw mga matatanda. Meron nga, ano ba yung sabi sa akin ng friend ko? Sa Singapore. Wala na daw gumagamit ng Facebook daw doon. Daw ha? Friend ko lang naman niya kanakusap ng lasing. Mga IG na daw yung mga tao doon kasi nga feeling nila doon sa Facebook pang matanda. Oo. Kasi Diba? makikita nila yung nanay nila Nandoon. Nag-selfie. Ng puti-puti na mukha. Correct. Nakakaloka talaga. Hindi. Ay nako, basta Jegs Diyan ha. kinakahiya nila. Kasi na naman yung mga magulang, ano? Kasi naman yung mga magulang. Alam mo, ito, love na love ko yung mami ko eh. Alam niyo po yan, lagi ko siyang kinikwento. Hindi ko alam kung nakatutok siya ngayon. May time pa ba? Meron pa. There was one time na akala ko na-hack siya. Sabi ko sa kanya, na-hack ka ba? Tapos sabi niya, hindi. Tapos sabi ko, ba't ganun yung profile picture mo? Tapos sabi niya, bakit? Anong problema? Yung profile, ang dati niya kasi profile picture, ang background niya Mayon Volcano. So, syempre ang ganda nun, diba? Tapos nagpalit, nakita ko, updated her profile picture. Nakita ko, naka-selfie siya, ang lapit. Tapos walang background na kahit ano, malapit lang. Kaya sabi ko, ano to ma? Nakakaloka. So, yun. Yes, sa mga dahilan. Yun sa mga dahilan kung bakit sinasabi nila ng Facebook. Di ba yung Para sa daw mga kabataan ngayon, yung picture nila parang blurred na hindi tumitingin, na look away. Correct. Kaya sabi ko sa anak ko, di picturean mo nga ako, picture. Sabi ko, tingin ka dito, may ayoko. Oo, correct. Basta picturean mo lang. Totoo. Tapos yun yung i-upload nila. Oo. So, kunyari si Princess, yung anak ko rin, may phone. So, sasabihin ko sa kanya, babe, take a lot of photos. As ako na lang ang magpo-post or ako na lang ang mag-e-edit, gawin kong reel. Wala akong makuha. Malabo lahat. Gusto nila talaga blurred talaga eh. Sabi ko, bakit ganito? Ba't malabo? Nakakaloka. So ganun no, babalik tayo dun sa nag-PM sa atin. So ganun po, may mga makabago ng mga paraan, ways and means. Hindi lang sa vocabulary, kundi pati sa pageantry, sa pageantry, 'di ba? Tama. Baka iniisip mo na pwede na 'to. Nag-iba na pala din sa katotohanan. Hindi na ganun. Oo. Ayan, good luck. Good luck! Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama. Metro and Mega Manila
pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Upa. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag ko tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Yes, yes. To, pick. Oh. Here you go. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh.
Safe na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Sarap ba na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Legal. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question.
Single ka. course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Hala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Anong ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may laman. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... Akara lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi ikaw itinatawanan yun, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Parang nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all gagging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, Oh alam mo, ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi sumusobra na. I've been hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or, hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you that I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Kasi sinasabi natin dito sa araw-araw, di ba? Kapag naka-lab radio ka, hindi ka naglilipat, tapos nakasakay tayo. Biglang, Lab radio ka? may 1.5 ka! Eh si Maratoni, sumakay sa InDrive. Kaya eto na ang InDrive driver na nakakuha ng 1,500 sa Love Knows No Boundaries. Nahatid ng Charm Falcon Purple Eternity na pag ginamit mo sa damit mo. Ang banger-banger. Eto na si InDrive driver, Joel De La Cruz. Congratulations, Jewel de la Cruz! Nahuling, nakikinig sa Love Radio. Uy, si Sano andito, si Sano? Dudong Jewel! Aw na nga! Anong meron ba't andito ka? Aw na- Matatanggal ka Aw na, na, no? kapitbahay! Ghost employee ka yata eh. Congrats, Jewel! Congrats, Joel. Joel. Yan, si Joel. Congratulations. At mahal na mahal ka namin dahil dyan, magbago ka na. Aray mo! Ganun lang po mga kabisyo. Hindi kailangan magpalista. Pwede ding nakatuto ka sa Love Radio, huwag kang naglilipat. Kasi palipat-lipat ka, ginagawa mo rin sa asawa mo yan eh. Sa ibang babae. Wrap out! Wrap out na, pero bago mag-wrap out, bukas huwag kalimutan. Hatid saya! Libreng concert yan sa may New San Juan City Hall, Pinaglabanan Shrine sa San Juan City. Magkita-kita po tayo as early as 7, andun ka na. Yun, tapos magsisimula Kasi di ba, ang paalam mo hanggang 11 ka, kahit hanggang 10 lang yung concert kasi may kikitain ka pa. Doon na kayo magkita. Makasama natin Super Jojo Mendrez Kapag na mabuting iba. tao ka, may May 1K 1K ka. ka. Syempre, naiba kanina tumugtog yung kanta nila dito sa Love Radio, di ba? Tapos syempre kasama natin Aegis! Malunggay Pandesal. Ay, malunggay Mga taga San Juan na. San Juan, tag-5, Maingay. Tag-5 na ng klase, tag-5. Malunggay Pandesal. Shout out sa lahat ng taga San Juan. San Pag Juan. sinabing San, sabihin nyo Juan. San! Juan! San! Juan! San! Juan! Oh. San! Buti na lang nalagyan ng rugby ang pustiso. Kung hindi, lumipad na sana papunta sa inyo. Sa San Juan. Bukas. Okay, ito makakasama natin nga si... Kasama natin dyan si Jojo Mendrez.
pati na ang naiba. Sino pa? Siyempre, kumanta ng luha ang Gis. Libre yan, tapos mag-uuwi ka pa ng mga papremyo mula sa Gold Mine, at saka Astron, at saka Birch Tree, at saka Protect. Abangan nyo na lang. Okay, sino na nandito Ito na? pala yung sagutan natin. Ang ganda ng collaboration natin eh. Ito ko ba mag-chismis? Nagrap pa! Hirap. Ang ganda pala ng sagutan. Tan. Oy, salamat sa pakapi ni Miss Mines ng mga taga-Pilipinibi. Pati si Atty. K na miss niya raw ang chikahan. Kaya bisita lang pag may time kayo. Yo. Yo. Shout out sa Team Bandito, Team Romantico, Team Charlie Papa. Mga UV Express na drivers yan ng mga babaero. Talaga? Shout out din sa mga Grab drivers, sa mga Grab warriors. At kung ano ang grupo nyo, shout out sa inyo. Mag-drive lang kayo dyan. Hoy! Sige, habang nagdadrive kayo, si Lina Gabaw alas 5, nakatune in na. Yung radyo niya, Love Radio, walang patay-patay, puro buhay ang kanyang radyo. Kahit brown out. Mama, pag di mo pinatay ang radyo, one day puntahan ka namin. Bigyan ka din namin ng 1.5. Tandaan mo yan. Meron din? Di ba? Ang tawag dyan, kasama mo. Ay, nagulat. Nagulat ako. Okay, inulit. Nakanta na kasi si Igis eh. Mga kabisyo, sama-sama po tayo bukas alas 7 ng gabi sa Pinaglabanan Shrine sa May San Juan. Libre po. Libre yan. Libre! At bukas ng umaga naman, samahan nyo ko sa Sabadog Show at sa Sunday naman si Tita Max. Sunday Golden Morning. Happy weekend. Happy weekend. Bukas! Nakasama nyo Tita Max, Tanya Chinita. Uncle Dagol with Mang Kanor. Susunod na po, Dear Love with Broski. Konyo Bicolano! Sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Huwag mong sabihin Metro's #1 Love Radio Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!